Grabe, puro kurbada dito mga kabarako. Uy! Gusto ko nang bumalik ah. So, eto pa. Alright, yeah. Naiwanan ko pa naman yung vaccine card ko mga kabarako. Ay, pagka wala yun, paano kaya? Baka may checkpoint traffic mga kabarako. So, hindi tayo sasabay dyan. Good morning mga kabarako. Ang ating oras 5:08 ng umaga. Today is May 7. So biglaan ang ating rides for today. Uwi sila Papa B para bumoto sa Kamsur, no? So nakisabay tayo. Nadaanan ko muna sila sa nagpayong pinagbuhatan. Medyo maliwanag na. Ang usapan is 4:30 pero 4 tayo nagising eh. Dito na tayo. At ito si Utol tsaka si Papa B. 5:30 na ng umaga. So dito tayo sa Angono, Baytown na tinatawag. So pagdating dito, kanan lang tayo. Dito naman kita-kita na natin yung mga karatula. Ayan, Angono, Binangonan, Cardona. Dito lang kasi ang medyo komplikado. Pero paglabas natin dito, smooth na tsaka hindi ka na maliligaw. Muli, good morning sa inyong lahat mga kabarako. Friends here of Team Barako Motovlog. Yun, di ulit kasama si Mrs. Barako kasi walang bantay yung aming anak. Dalawa lang kami ngayon, nila Pabi at saka ni Utol. So maggas muna kami dito sa Uno Fuel. Sa bandang unahan, mga mura pa naman ang gas. Pero dito sa Uno Fuel, dito sa may Angono, ang pinaka mas mura na gas. Yan, 65.55. Ayan, sa mga nagtatanong ng ating gas consumption, unang gas up natin is 356 pesos. So dito yan sa Angono, 5 point something liters. So ibig sabihin meron pa tayong 2 point something. Tuloy na tayo. So muli, samahan nyo kami sa aming rides pa uwi ng Partido area ng Camarines Sur for today. As usual, mag-update tayo sa mga kalsada para doon sa mga nagbabiyahe rin, nagmumotor pa uwi ng Bicol. Ayan, so kung bago lang kayo sa channel natin, no, huwag kalimutan na panoorin, i-like at share ang ating mga videos. And then kung nagustuhan niyo ang aming content, paki-click na rin ang subscribe button. At ganun din ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga biyahe. And yun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, pagtangkilik sa ating mga biyahe pa uwi. Ayan, sa mga nanood ng ating April Bicol Ride and April Bicol to Pasig Ride. Ayan, malaking shoutout sa inyong lahat. Pero ay, nakakasilaw. Sorry, grabe, di ko makita. 5:57 ng umaga mga kabarako. So ito part pa rin to ng Binangonan. Tingnan naman gaano ka-solid yung daanan na ito. Instead na dumaan tayo talaga ng main highway, dito napakaganda ng daan, napaka-solid. Sarap mga kurbada, masarap ang simoy ng hangin, malamig. At talagang may enjoy mo ang nature, no? Medyo pagka dumaan ka rito ng maaga pa, ayan, mahalumigmig at ma-experience pa ang fog, no? Ayun, recommended talaga ang area na ito na daanan. Napakaganda ng sikat ng araw ngayon mga kabarako. Walang bahid ng masamang panahon ng pag-ulan. Ay, silaw na silaw tayo. Alright, ride safe sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon. Laging tatandaan na may naghihintay sa ating pag-uwi. Sana all. So kaya nga tayo nagmotor dahil hawak natin ang oras natin mga kabarako. Kaya huwag natin hatawin ang hatawin, no? Always drive defensively, drive responsibly, ano? Ang objective natin, makarating tayo ng maayos at yon, matiwasay sa ating destination. Alright. Ito, mga pauwi yata ito. Marami sila. Maganda rin yung marami magkakasama pauwi. Kaya lang kami kasi nasanay kami ng kaming dalawa lang. Yan nga pala mga kabarako. So dito tayo laging dumadaan. Pero ito pwede rin to. So diretso din yan ng Tanay. Ito kasing bandang kanan, Tanay Town proper to. Kaya pag nag Google Maps kayo, dito kayo ituturo. Yon, Tanay Town proper. So pagdating dito, walang diretso kaliwa. So iikot kayo dito.
So huwag kayong kakaliwa doon, makahuhuli tayo rito. Ito yung galing ng isang part ng Tanay. Diretso lang din dito. 6:16 ang ating oras mga kabarako. Parang na-scam tayo ah. Mukhang maraming pa uwi. Kamote. 6:21 ng umaga. So kakaliwa tayo dito. Yung diretso na yon ay Hala-Hala Rizal. Yun, ayun ang mga windmills ng Pililla Rizal. Ito sila brother, mukhang pauwi din ng Bicol. Ayan, kuha tayo ng front shots dito sa may Pililla. Lito. Siyempre alalay. Ongoing ang widening dito mga kabrako. Kita nyo yan, no? Napakalawak. Dalawang linya dito sa kanan, isang linya dito. So total of almost 5 lanes. Wag naman gagawin yan, yung ganyan. Tapos bigla kang sisingit dun sa gitna ng mga truck. Nakasilaw pagbasa oh. Doble ingat tayo, alalay pag ganito mga asfaltado. Ayan, ako ganyan. Wag. Oh no. Napaka-blind. Alam niyo pag bumakbak kayo ng bumakbak agad mga kabarako, stress na stress ka nun. Kasi persado ka eh. Persado ka sa lahat. Kaya pagod na pagod ka agad eh pag nagmamadali ka. Hindi katulad pagka chill ka lang, no? Relax na relax ka, no? Ini-enjoy mo lang yung daanan, ini-enjoy mo yung biyahe. Ayun, ang riding style namin is chill lang. Bumabakbak din naman tayo pag abuelo, no? Yung solo natin. Halimbawa, yung mga diversion. Ayan. Pag yung mga solo, walang problema yan. Bakbak tayo dun. Pero pag mga ganito, no? Napakaganda ng mga tanawin. Ito na yung panahon para ayun, ma-enjoy natin, no? Ayun, parang busugin natin yung mga mata natin sa ganda ng dadaanan. 6:50 na umaga. Dito na tayo sa Santa Cruz, Laguna. So 6:51 na umaga. Ito, dito na tayo sa bayan ng Fami. Naku, yan, alerto talaga tayo kasi yan, no? Biglang may kakanan, may susulpot na lang bigla sa harap mo. Bigla na lang may mga susulpot na magpapatibok ng puso mo. 6:53 na umaga mga kabarako. Tayo ay nasa bayan ng Sinoloan, Laguna. Iniiwan tayo ni Papa B. Honda click lang malakas. Sana all. Diretso lang tayo rito. So laging diretso lang, hindi tayo maliligaw. Diretso lang tayo ng diretso. Yun, kanan Pangil, kaliwa Pakil, Laguna. Yun. Magkasing tunog kasi. Kaya mga paalala ulit mga kabarako ha, sa mga dadaan dito sa part na ito ng Lukban. So lagi natin papaalala to. So mapapansin nyo, nasa bandang gitna tayo dumanaan kasi yung mga gilid parang uka-uka. Ay, yan o. Ayan o, pinagtatapalan na lang. Buti nga may tapal lang ngayon o. Ako, talaga naman. Ginagawa? Yay! Grabe. Yun, 8:50 na umaga. Labas na tayo ng Lukban, Quezon. Ito na tayo sa Tayabas, Quezon.
Napakasarap ng area na ito. Napakaluwag. Ayun mga kabarako, 8:56. So ito, labas na tayo ng Maharlika Highway. Ayan, sila Paps mukhang pauwi din ng Bicol. Ayan, ride safe. Ride safe mga brother. At sa iyong OVR. Ako, walang nagmamando ng traffic dito, kaya sa labat. Yan, maraming inaayos dito mga kabarako ha, parating pagbilaw. Kaya doble ingat tayo dito. Meron tayong mga manggalan-ngalan ng mga kasabayan mga kabarako. So hindi tayo sigurado kung Bicol din sila. Pero malamang if hindi Bicol, Visayas or Mindanao din sila. So ride safe sa atin mga brother. Kainit na. Napakainit na mga kabarako, grabe. Solid na. Wala tayong tubig na dala. Nanunuyo ng labi natin. Ginusto mo yan eh. Ayan ha, maraming inaayos oh. Make sure makikita natin yung mga reflectorize sa mga warning signs. Naki-flip tayo, dami inaayos oh. Always eyes on the road, baka ma-shoot tayo sa butas. Yan mga kabarako, oras natin 9:12. Dito tayo sa Max Sun Life Fuel Station, dito sa Pagbilaw. Yun, sobrang haba na traffic mga kabarako. So hindi tayo sasabay dyan dahil sobrang init. So pagas muna tayo, kakain muna tayo dito. 9:50 ang ating oras mga kabarako. Grabe na naman ang traffic. Pagbilaw with love. Sama-sama kasi yung ano dito, yung bukod sa mga ginagawang kalsada, yan. And of course, masyadong matao. Maraming sasakyan dahil sa mga boboto pauwi ng province. Napakainit. Hindi totoo yan. Yun. Bola lang yan. Grabe. So kakain lang natin dyan. At least na-refresh tayo ng kaunti mga kabarako. Minsan natatakot na akong dumaan dito sa mga gilid na to. Sa ilang beses tayo napako eh. So ayan mga kabarako, hindi tayo dadaan ng all zigzag road ngayon. So kung napapansin nyo yan, dito tayo dadaan sa Bundok Peninsula. So yan, first time nating dadaan dito. Tingnan natin ang sitwasyon at kalagayan ng daan na ito. Mukhang okay naman ah. Sana all. Okay naman. Aspaltado. Ayan, hindi lang tayo sigurado kung hanggang saan ito. Yun, maganda rin ha. Uy, parang mas solid dumaan dito ah. So 10:04 na ang oras mga kabarako. So i-video ko hanggat kaya ng ating battery dito sa daanan natin na ito ng Bundok Peninsula. Currently charging pa kasi dalawang battery natin eh. So Padre Burgos, Quezon. Mas masarap pala dumaan dito. Hindi totoo yan. Ayun oh. Ilan lang ang dumadaan. Puro kakahuyan. At saka solid na rin ang daanan. Napakaganda. Ay, dumadaan din mga bus dito. Ayos. Baka nakadaan na rin kayo dito. Pero kagaya nito sa area na to, halata mong bagong asfalto. Bagong bago pa. 2 lanes nga lang pero okay na rin. Napakaswabe, bagong pagkaka-asfalto. Tama, okay. So ang bayan na ito ay Padre Burgos, Quezon. Alright, so tama. Yan, 10:19 ang ating oras mga kabarako. Yan, dito pa rin tayo mga kabarako sa Padre Burgos, Quezon. Ay, napakasolid. Tingnan nyo, napakadiretsong yan oh. Tsaka iilan lang yung sasakyan. Ayun, kita nyo naman yan oh. Ang ganda rin ng mga kurbada oh. Solid oh. Alright. Tsaka wala akong nakitang mga anumang mga lubak mga kabarako. Napaka solid oh.
Ito pa, oh, kita nyo naman mga kurbado, oh. Wow, ayos. Tingnan nyo naman itong pahon na ito, oh. Tsaka biglang kukurbado. Alright, yan, no. Kaya lang mayroon mga para mga bakal sa gitna mga kabarako, yan, oh. Pag tumatama yung gulong natin, parang mga ano yan, parang mga ayan, mga markings yung mga ilaw yan pag gabi, oh. Ah, okay, meron din. Ganda mga kurbado. Alright, sarap, oh. Ayos. Tsaka dire-diretso lang ang biyahe mo, oh. Walang hinto-hinto, oh. Yan, 10:30 ang ating oras. So, dito na tayo sa bayan ng Agdangan, Quezon. 10:35 ang ating oras. Wow! Tingnan nyo yan, tuwid na tuwid mga kabarako. Pumapala ako ng 90. Sobrang ganda ng kalsada dito. Sana all. Alright, tuwid na tuwid, oh. Welcome to Unisan, Quezon. Ayun, first time ko makarating dito mga kabarako. First time ko makadaan dito. Makadaan man lang tayo. Huwag kayo iiyak. Yun, malapit pala sa dagat, oh. Wow! Kalilayan Bridge. Ayun, ang ganda, oh. Grabe. Paranin pala itong bayan ng Gumaka. So dito tayo. So doon papunta pa na Atimonan, dito diretso ng Gumaka. Balikin tayo ng Atimonan. Ayan, 11:02 ang ating oras. Alright, tuloy-tuloy na tayo. Naka-charge na tayo ng battery. Yun, bayan ng Pitogo tayo, Quezon. This is going to Gumaka. So napakasolid pa rin ang kalsada dito mga kabarako. Tingnan naman takbo ko, oh. Almost 100. Yan, tuloy-tuloy na tayo. Let's go, let's go. Woo! To Bicol. So mayroon namang mga signage. So dito tayo, kaliwa. To Gumaka. Ayun. So I'm not sure kung alin ang mas mahaba, pero almost 1 hour na namin tinatakbo itong mula doon pagpa. Quezon na to mga kabarako. So almost 1 hour and 16 minutes na tayong dumadaan dito mga kabarako. So far so good. Napakaganda ng kalsada, ng kondisyon ng kalsada. Hindi masyadong maraming sasakyan. At saka malilim, no? Malamig. Walang mga gaanong tao, no? Yung mga tawid ng tawid. $11.24 mga kabarako. Dito tayo sa off-road. Di namin sure kung palabas ba ang bayan ng Gumaka. Grabe. Or yung diretso na yun doon. Pero titingnan natin kung saan tayo nagsusuot ngayon, ha. Ginusto mo yan, eh. Uy! Saan tayo pinagdadala ni Papa B, ha? Grabe ang uso ko. Ang alikabok. Gusto ko nang bumalik, ha. Huwag kayo iiyak. So yun,
Ito yung nakikita namin na lagi namin tinuturo ni Mrs. Barako noon. Ito yung may this way light vehicle. So ito pala yung lugar na yun. Buti na lang hindi kami naigandyong dumaan dyan. Ang pangit pa pala ng daan dyan. So dito na tayo sa Maharlika Highway, 11:30 ng umaga. Grabe. Yan, 11:38 ang ating oras. So dito pa rin tayo sa bayan ng Gumaka. So sa part na ito mga kabarako, hindi ko alam kung anong barangay ito. Yan, ito ang sitwasyon ng kalsada. So inuhukay pa rin para ayusin. So maalikabok, maputik, at syempre delikado. Yan. So ride safe, no? So mga dadaan dyan. Itong marker natin, Mission for Christ, 11:40 ng tanghali. Dito na tayo sa Lopez, Quezon. Yun, 12 pa na ating oras. Bayan ng Kalawag. Ito ang ating marker mga kabarako. Yan, 12:24 ang ating oras mga kabarako. Yan, Kalawag, Quezon to. Pinansin na natin to ng pag-uwi natin sa Pasig last April. Ngayon, ito, pag gagaling ka ng north, galing ka ng Manila, yan, bandang kanan yan. So meron namang warning sign, but syempre baka hindi natin mapansin. Ayan, ingat tayo dyan mga kabarako, no? Dito yan sa Kalawag, ha. Itong tulay na ito, Doña Aurora Bridge. Yan, oh, diba, napakasulit ng mga lubak dito, no? Oh, tingnan nyo yan. Oh no. Uy. So, ito pa. Alright, yeah. Woo. Ginagawa mo. I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm thinking mind over matter. Yes! Back to Bicolandia. 12:29 ang ating oras mga kabarako. 12:57 ang ating oras mga kabarako. So konting pahinga lang tayo dito sa may Tabogon. Inom ng tubig, napakainit. Sobrang init, as in napakainit mga kabarako. Dalawang beses na yan! Woo! Sobra. At saka ang daming sasakyan, no? Kaya doble ingat tayo dito. Officially tayo ay nasa Quirino Highway na, no? Start doon sa marker na yon, Quirino Highway, or tinatawag din na Rolando Andaya Highway, or Andaya Highway for short. Paano kahaba itong Quirino Highway na ito mga kabarako? So pag start natin dyan, boundary ng Camarines Norte is hanggang sa may boundary ng Sipocot. It is almost 96 kilometers, no? Kaya napakahaba, parang hindi matapos-tapos, ano? Dalawang Raider 150, isang Click 125. Yan, mga pabigol yan. Shoutout sa inyo mga brother. Ride safe sa inyo. Inti-on lang natin saglit ang mga paalalang ito sa atin. Ayan, mga motorista, pakibasa, ayan, dapat nasa tamang kondisyon ng driver. Tumigil, magpahinga kapag inaantok. Huwag maging kaskasero, huwag overtake ng alanganin. Magkaroon ng respeto sa kapwa rider o pedestrian. Siguraduhin nasa maayos ang kondisyon ng sasakyan. Umiwasan gumamit ng mga gadgets habang nagmamaneho. Kung di maiwasan, humanto sa isang lugar at saka gumamit nito. Ayan. So ayan ang mga paalala sa atin mga kabarako, para tayo maging safe sa kalsada. Yon, makulimlim. Oh no. Pero parang hindi naman uulan. Ano, shoutout dito kila Sir Ligaspi sila. Siling muna tayo. Silong muna.
Masarap. Pagkatapos ay ilan. Yun ang oras natin mga kabarako, 2:04 ng hapon. Nandito pa rin tayo sa bayan ng Tagkawayan. So, basang-basa tayo kasi sobrang lakas ng ulan. After na mga pag-ulan, 2:22 ng hapon, dito na tayo sa Del Gallego, Camarines Sur mga kabarako. Parang mahaba ang volume ng mga sasakyan. Bakit kaya? Oh no! Ay, naiwanan ko pa naman yung vaccine card ko mga kabarako. Nakalimutan no. ko paalala kay Mrs. Barako yung aking vaccine card. Ay, pagka wala yun, paano kaya? Baka may checkpoint ulit. Oh no! Pero siguro wala naman. Ito ang dating Del Gallego checkpoint. Ayan, nakikita nyo naman, wala nang nagche-checkpoint. Wala nang mga naghaharang dyan, no? Wala na yung mga PNP personnel dyan, mga kabarako. Ayan ang update natin sa Del Gallego as of May 7. Oh. Mga biyahe dito. Ay, meron. Dalawa kayo? Okay. Shout out na lang kuya sa Pinanggaya. Salamat. Yan, tuloy na tayo. Naku, yung dito pa pala. Ito pa, oh. Ito parang, naku, walang pag-aasa to. Portion na ito, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Kung mga enduro type, okay lang. Yung mga adventure bike, okay lang. Pero tayo, hindi kaya. Hirap eh. Kaya doble ingat tayo dyan, mga kabarako. Ayan, uka, oh. Ingat tayo rito, ha. Sa blind spot na ito ng Sipokot. Marami nang na-aksidente dito, oh. Yun, dito na tayo sa boundary ng Libanan tsaka Sipokot. So, Libanan na tayo, 338, Sipokot doon. Ayoko nang punahin yun, mga kabarako. Nangihinawa na akong kapupuna dyan sa kalsadang yan. Ingat na lang tayo palagi dyan, mga kabarako. 6:17 ng gabi, mga kabarako. So, dito na tayo sa sentro ng bayan ng San Jose. Ayun, mga kabarako, maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. So dito na natin tatapusin ang ating video for today's travel, no? So yan, huwag kalimutan na panoorin, like at i-share ang ating mga videos, ano? And yun, kung nagustuhan nyo ang aming content, click the subscribe button, mga kabarako. And also click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga rides. So yan, maraming salamat muli sa ating mga supporters, mga kaibigang vloggers, mga viewers natin. Shoutout sa inyong lahat. And yun, Renz of Team Barako Motovlog. And hindi ko kasama si Mrs. Barako for today's ride. And kasama natin si Papa B at si Utol. Yan, muli nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the travel with your Rego. Mula dito sa bayan ng San Jose. Good night and God bless.